And we're back, guys. And dito na tayo sa ating last video series ng ating exploration dito sa ating Huawei Nova 5T and also doon sa mga Huawei smartphone na nagkaroon ng update ng EMUI 11. Yung video nito ay patungkol sa ating multi-window or commonly na tinatawag na split screen. So for now, you can find big names or popular applications like snapshots, TikTok. Today, I wanted you to know how important Huawei support application to you. So makikita yung ating multi-window dito sa sides ng ating screen. So dito sa left side, then dito sa right side. So para magamit yung ating multi-window, so i-long press lang natin yung left side ng ating screen, then lalabas yung mga applications na under multi-window. So dati yung paggamit ng multi-window applications, yung mga app na to, for example itong YouTube, dati ito lang talaga yung feature niya. So you can exit directly. Hindi siya nagkakaroon ng, hindi pa available yung floating feature dito sa ating mobile window. But now, ngayon na nag-EMUI 11 na siya, yun yung nag-add sa kanyang feature, which is pwedeng mag-float yung application na ito, just like ng messenger natin. So paano mag-float? I-click lang natin itong minimize button. Yan. So dito na yung floating app natin, which is yung YouTube. Halimbawa, mag-open ako ulit ng bagong app. Like itong Chrome. So, dito sa Chrome, yan. Dito sa Chrome naman, you have the option na pwede mong i-resize yung laki ng iyong application na naka-float sa iyong screen. So, para gawin yan ay i-place lang yung finger dito sa gilid ng app, then drag it to the size na iyong gusto. So pwede gawin kalaki, yan, then try nyo mag-scroll, yan, gumana na siya. Then kapag gusto nyo din siyang i-resize, same process, ilagay lang yung finger dyan sa gilid ng app. Yan. Yan. Sa pinakagilid lang ng screen, i-in or ilagay yung finger para ma-move yung size ng screen. Kung ano kalaki yung app. Yan. Kung ano kung saan position mo siya ilagay, you can put the app on the top, bottom, side by side of the screen. So, try natin ito ulit i-minimize. Yan. Try natin ito ulit i-minimize ito. Try natin siya i-float. Ulit. Click yan. Then, titignan natin yung dalawang app na in-open natin. Ito sa gilid. Ito. I-open natin yan. Then, yan. Lalabas yung dalawang recent applications na in-open natin using multi-window, which is nagpo-float na sa ngayon. So, i-open natin to, then i-open natin yung Chrome ulit. So, try natin to paliitin. Yan. Tapos minita natin siya and i-minimize. Pag once in-open natin siya ulit, yung size na yun din yung size ng pag-open natin sa kanya. Yan. Diba maliit siya?
So, try natin siya palakihan. Yan. Tapos, i-minimize natin ulit. Tapos, i-check natin kung ano yung size niya. Maliit pa ba or malaki na. Open natin yung Chrome ulit. So, ayan. So, pag once na i-minimize natin yung floating app dito sa ating home screen, ay babalik siya kung ano yung previous size na ginawa mo sa kanya. So, you can add any app that you want here. Kung ano yung mga applications nyo nandyan sa floating window. And then, you can open that one. Tapos, you can float those applications. And then, pag once na i-erase natin yung app man, yan, pinutin lang yung X button dito sa gilid para ma-erase yung floating applications natin na ngayon wala na sa ating home screen. And kung gusto nyo ibalik sa dating original size or ratio yung applications na under multi-window or floating app, press lang yung arrow na to, which means pag na click natin yan, babalik sa original size ng ating screen yung application na ginamit niyo. Same with this one, yung Google, yung Chrome, o i-click natin yan, then babalik na siya sa kanyang original size. So that's it for our video, and thank you so much for watching. See you on my next video. Bye for now.